Yun, wah. Yun o. Diretso, diretso. Good. Alright. Perfect. Ay, yung tatay naman. Punta na, buti na lang. Wala akong dalang anak. Baka pati yung anak ko. Pwede. Pababa na, pababa na. Yan, wala. Sinong last? Siyempre. Okay. Nice one. Contaminated ate. Ayan eh. Ano ba? Contaminated gulong ko. Ay, gulong ko. Preno ko. Hindi ko na kaya dyan. Ibigay nyo na yung baton. Sige, pre. Ano lang? Sige. Saglit. Sige. Huwag masyado limbak. Yan, ingat ka rin dyan, ha? May bababa dyan. Mauna na ako sa baba. Wala. Contaminated oh. Talagang parang pang dalawa sa akin. Bawa balik.
Wala talaga. Ngiti ka sa camera oh. Hello! Ganda ng kuha sa kwan. Ulit. Diretson ko na. Akat ka pa? Hindi na. Oo, slide. Ay, nagyamuntik na. Tingin sa camera. Clear! Yeah, boy! Yeah boy, go! Tingnan ko mag-OTV dun ah. Muntik na. Pas kaya nung ikot mo. Ay, no-overshoot! Yun oh. Oh, yung pa. Weapon Ano na nakuha? Ano yan, cannon? Oo sir, parehas tayo. Para sa... Tambal! Clear! Nice! Lapit na! Tingin na lang sa baba. Alright! Tapos yung bike ko nasa taas. Asa diba? Ayun o. Pati cellphone ko. Grabe. Hintikan pa. Naka... Nauna na? Masyado malaman yung gulong mo. Kaya nga eh. Ikaw na naman ah. Halo. Tangina, kinakabahan ako sa Tara na eh. banat mo eh. Ha? Pumunta na tayo.
Alam mo kayo, hindi ako almusal. Sige, tuloy lang tingnan namin. Hindi ko nag-almusal. Oh, sino nang halo-halo? Sige, dalawa tayo. Oh, sige, maganda ka naman yung pambayad mo. Hindi, dalawa. Sama mo na rin ako. Malalim masyado sa kanan, matag masyado. Tulong ng pawis. Ayoko na! Full face eh. Adoy, dito daw sa may Pilaman sa Gunto. So antayin na lang yung ibang kasama. Yan na sila. Inano din sa akin ni Maron yan. Yung train lang, 45. Sabi wala akong pa. Di ba mawawala dyan pag nahuli? Hintayin na lang doon sa car. Yung papunta sa bahay, nakakalito yun eh. Oo, So pag may kanto, maghintay kayo. nakakalito yun eh. Ako nang mahuli mamaya. Pag may magsasanga. Alalahanin nyo, huwag kayong tutulad sa mga WWE. Makasarin. Oo, paket na naman eh. Budol. Sa likod na. Utang na natin. Kami ni Fillmore. Ay, Muna ka! super. Oo, di ba rin nandiyan si Sir Fillmore? Hanggang ba si Kuya John? Sige! Mabagal ako eh. Kailangan ko talaga ng goggles. Nangyak. Ito pa na i-right lahat mo. Ano? Saan ba nito? Sa norte? Sa gitna yung nagbibideo. Tsaka sa likod. Okay, akala ko ba kukunan yung ano? Yung pababa. Pababa sa? Nakikita mo dyan. Game! Tara, mali ata yung pwesto ko ah. Sinong last? Si Jeff? Wala na ba? Ay. Di ba, Jun? Sabihin siguro ng mga Buti walang nakakalimot magsara ng gate na ganyan. mga kaditi ko, putay na sir. Ha? Pag makita ng mga Nakalimutan kaditi ko. Tangin na sir. Nag-enjoy lahat eh. Akala ayaw na magkuha. Siga mo mag-utos sa barko, puta dito pala, inutusan ka lang ng kalbo na yan. Ah. Dun sa may kanyon, sa kabila. Bigyan ng Nixon yan, bata. Anong pangalan nun? Kalibeng. Na-enjoy lahat ng kwan eh, pa eh, wala. Kasama ka ba dun? Hindi ka kasama na no? Nung huling gate, nag-uuna na kami na lumabas eh. Nakita ko si Jun tsaka si Silver, nag-uuna na eh.
Gusto na akong nagpasan eh. Ako pa kamo sinusundan nila. Gulat ako itong isa. Tumiksik ko sa malam. Unahan ako. Rolling. Go. Okay. Roll. Thanks for waiting. Ano mo ha? Sige, Sige. ako muna. Talagang kuunan mo ako? Pag sumimpla nga kayo. Grabe! Ang dulas! Okay na. Ano to? Ano malalim? Bangin? Hindi ba nang break pat to? Muna na! Gas ako! Mabibitan ka eh! Ang inabakin na pala dito sa kabila. Ah, ito na yung hagdan. Saan yung papuntang falls? Iba to? Iba pa yung falls, mahaba yung napakawang stairs eh. Ito. Ganda na sana nang kuha ko kung di sumabit yung kamay ko. Sumimplang. Ngasyo tuloy ako. May mga gutter doon eh. Ano? Yun na. Gutter to. Malalim ba yan? Ha? Malalalim? Ayan, stairs. Hindi, yung dulo malalim. Stairs ulit. Ah. Sige. James. Ay, umakit pa. Pwede bang dito ako sa gilid? Pwede. Pwede na lang. Yun. Silver. Yo! Saan ba to? Ay. Talang niya. Bangin. Hiking. Grabe, buti na lang hindi ko inakyat to ng solo. Oh? Oh? Teka, para nakita ko na sa video to ah. Ito ba yun?
malalim to ah. Step. Rolling. Guys? Oo. Roll. Pas ako. Mabagal eh. Mabibitin na naman si Boss Jun. Ay, si Boss Jeff. Ako ko lang kayo. May video ba? Oo. Meron kami yung mga pag-ukod-ukod ko. Ako rin, nag-uukod eh. Unanak sila. Uy, bato pala to. Ano? Bakpan na? Ha? Hindi na kaya? Mikas? Ang taas rin pala nito. Ang bangin yan. Na ako dun.
Oh, bakit? Tinata eh. Nagka-cramps na. Shit, nalalaglag pa ata yung shirt pan ko. Ito yung naglag yung sa lol ko eh. Namantik ako dun sa bangin kanina. Kala ko didiretso na eh. Mataas rin pala ito pag inakyat ko. Huh? Ah. Tingin pa doon na pala dito. Di ba kanan? Ha? Sa gunto to eh. Kaliwa. To. Sa norte to. Saan ba? Inlock? Anong sila? Yan o, ito ba? Babalikan nyo pa yon? Palina? Hindi na. Keep 2?